porkit mga Bisaya kami, tinatapakan nyo na lang. Bakit? Anong problema nyo sa amin? Ay yung mga Bisaya, dapat lang talaga kayong patayin. Dahil karamihan sa inyo mga dugyot, walang pinag-aralan. Palibas sa mga taga-bundok kayo. Ang sakit mo naman magsalita. Oo, inaamin ko. Mga taga-bundok kami. Pero hindi kami kasing sama nyo. Sa dami ng pwede mong kalabanin, ako pa talagang napili mo. Sa bagay, Bisaya ka nga. Hindi nag-iisip. Mga bubo kasi kayo. Kami mga Bisaya, hindi away ang hangad namin, kundi kapayapaan. Kaya, may oras ka pa para sumuko. Aba, ako pa talaga ang susuko sa'yo. Bisaya ka nga talaga. Kaya mahina ang kukuti mo. Ah, ganun? Sige, patunayan ko sa'yo yung pagkabisaya ko. Katuokong mga isog mong mga Tagalog. Bakit ka tumatakbo? Hanggang salita lang pala kayo eh. Hoy, gagong Bisaya! Anong sabi mo? Pag Tagalog ka nga para maintindihan ko. Buang mandi ka. So ngayon, ako pang mag-adjust sa'yo. Ano ako? Buang ka? Ay yung mga Bisaya, dapat hindi kayo binubuhay. Ay yung nga pala, tama lang na mabuhay kayo. Dahil kung wala kayo, wala kaming kasambahay, katulong at saka boy. Sige, saba. Ang dami mong daldal. Wala tayong magawa eh. Hanggang katulong lang talaga kayong mga Bisaya. Kahit anong sasabihin mo, hindi ko yan ikahiya. Dahil alam kong marangal at trabaho yan. Hindi katulad yung mga Tagalog. Bakit? Ano pala kami mga Tagalog? Tapusin na natin to! Namatay ka rin sa wakas. Masasama kasi kayo. Eh hindi kayo nagtatagumpay.